Hello mga subscribers, ito po yung aming pangatlo, physiotherapy. So kanina pinalakad ko siya ng mga kasi yung aming part 1 at yung part 2 namin. So nagdadag ako ng 5 rounds. 15 ano? 15. Okay, relax. So nag-ato ko ng 5 counts. Dati kasi nung first namin, second 10, ngayon 15. So wala yung yata buhay. Lilipat siya. Chip. Tip hindi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Kurang may tayong patungan. Tayo na po. Okay na yan. Okay na wari. Chicken kilo. Leng, akin na tayo ng cellphone. Pag may cellphone. Yan. Alam mo yan eh. Pag tayo ng cellphone. Pitong pakang cellphone. Pag pika yung cellphone. Pag patungan. Diba? Sino ba yun? Yan. 15. Awa? Asakto. Yan. Bigyan niya ito mali. Yan. Wow. Relax eh.
Parang may uyat pa na hindi na biban. Yung stroke. Yung stroke. Kaya ka mag-therapy, di ba? Sabihin, yung mga hindi mo nagagawa, ginagawa natin. Kasi yung muscle mo, limited lang yung galaw niya. Napaka limited ng galaw niya. Beyond yung limited ng ginagawa mo. Galaw niya is therapeutic. Range of motion mo, paggalaw mo, hindi mo kayang galaw. Tinutulungan ka namang kepoy. Di ba? Ikaw ba kayo yun? Sabi taas. Taas mo, gano'n, diretso. O, di ba? Hindi, di ba? So, tutulungan ka na. Para masanay siya, di ba? Baka maiwan eh. Maiwan siya pagka hindi nag-focus dito. Kasi posibleng maiwan kapag hindi nag-focus dito. Diba? Lakad tayo, paalam. Maiwan ko. So, kailangan sabay-sabay. Huwag naman si pa, pero si kamay, dapat piniprepare na natin, diba? Hindi naman buti. Number 1. Diba? Pawisan ka. Malamig na ang hangin. Pawisan ka pa. Yan, nanginginig ka na. Yan. Sabihin yan. Pagod na yung mga muscle mo. Diba? Yung limit niya pagod siya. Hindi niya na kaya. Ay. Ano pa siya kabuong diba? Ayos lang? Okay ka lang? So, hindi mo mawala sa iba. Inahatak kasi niya ito, yung shoulder mo kung last exercise. Nababa. Wala natin sa level. Balik mo ulit sa posisyon mo. So bukas ang dami. Wala ang dami ngayon ako nagpega lang muna. So bukas, gawin mo yung exercise. Ginagawa na. Okay na yun pagkatapos pagkagising mo. Oo, gusto ko maliligo ha. Okay na ako muna. Oo. Siyempre, mapasok ka nun. Pagka nag-exercise naman ako sa umaga, Oo. pagka hindi ako magkaroon ganito, ano pa, maliligo ko, magandang gas pwede, serious. Yung milestone rin siya, no? Yung nag-aapang ka, di ba? Kasi hindi ka narapan, talagang totally. Tigas pa rin yung mga muscle dito. Pag gumalong na to, mas maganda. Marami tayo. Umano lang konti yan eh. Meron na siyang power. Problema ka lang talaga natin. I-exercise. Tapos yung mga muscle na. Bigas oh. Makapansin natin, di ba?
siya yung pagsunod, taga panood, yung ginagawa natin. Bakit ka lumakad? Bakit yung magic eh? Wala nga na dyan ako, nagtakad. Itong paa mo, gumanong-ganon na yan ba? Ha? Yung paa mo, gumanong-ganon na yan. Hindi, gano'n mo. Yan. So pag gumalaw, it means, yun na. Yun na yung maganda mo maglakad. Diba? Hindi kaya arthritis na yung mga yan. Yung stock to. Baka arthritis. Ano mo? Ang stock talaga, paralyzed pa na yan. Tinamaan kasi yung sa paggalaw mo. Hindi mo tinamaan ng memory mo eh. Yung paggalaw mo tinamaan. Ang stock maraming yan. Pag tinamaan ng memory mo, nakalimutan mo ang asawa mo. Oo, nakalimutan mo sa sino ka. Yun ang tinatawag ng memory, tinamaan ng memory mo. Pag tinamaan yung dila mo naman, yung pagsalita mo, tinamaan dito, tinamaan yung salita. Kaya yung doktor mo, alam ko saan ka bibigyan ng gamot. So si therapy naman, ang trabaho ng therapy para kasi yung mga masin mo, para mag-weigh yung blood circulation mo. Yan, kaya ito, matigas, di ba? So, i-relax yan, pinapalambot natin yun para yung dugo mag-flow at saka mga galawan na so, tiyagaan to. Tiyaga, disiplina, ha? Para mainip ka, magic. Dapat may YouTube, bumaling. Kaya nga, binibulag kita para makita yung ginagawa natin. May process. Tama ito, matigas, di ba? Magugulat ka, lalambot yan. Oo, matigas, di ba? So magugulat ka, bigla siyang lalambot. Yung mga malayo na lumalambot na kasi na-exercise. Mati-therapy. Marami kasi magugulat. Parang babae na isa. Yan. Ini mo siya ng therapist mo. Ha? Nag-iwan pa, no? Yes, magkito mo papagalaw niyan. Umuwi yan. Wala kang pinaralan, wala kang tekniko yan. Bubus natin yan. Diba? Hindi ko lang kasi yung close open, diba? Kasi sa marunong eh. Nantaw ka na? 60. Papa, di ba na mag-close open? 60 na, di ba na mag-close open? Uy, pagbata, close open. Hanggang masanay ka. Thank you, Lord. Sabi mo kagad. Ate, masikip ba? Sige, ang ginagawa natin, ginagawa mo. Sige, lumulod yung wrist mo dito. So, para nag-flow na, tulog na siya. Kasi kahit yan, magaling ka na eto, barado, hindi makakagalaw. Yung napagaling ko kami. Yung system ko ba?
mo lagi yun. Ba't natin, practice yung gusto mga makilala. Hindi ko nila. After nito, mag-aamin sa kanya. Namaanga tayo. Kasi kung mo, paglalakad mo eh. Kailangan magpalakad. Baka lambot hindi. So yun yung kalagan massage. Diba? Pinalambot natin. Yung preparation sa movement. Ano ako tayo ka? Abot ka. Kasi i-restore mo ito. Mga muscle mo. Taas mo ng konti. Hawak saan? Hindi pa kaya? Hindi pa kaya, wala ng movement. So this is ito pala yung kanyang improvement. Hindi pa na igagawin sa mukha. So yung mga subscribers, yung ating abangan. Yung pag gusto, ginagano mo. Yun o. Nakatas mo. So ito yung gusto mo niya. Wala pa, di ba? Wala pa? So wala pa. Wala pa. Ayan. Ayan. Sige. Ayan. Sige nga, 10. 1, diba mo? 2, 3, may power na, no? Sige na. No? 4, diba? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isasama na natin. Mag-serious. Mapagod ako mag-get. Relax. Sa mga initiation niya, pag magdadali natin, so kailangan ma-reach natin yung lalakad ka na magandang lalakad. Together with, napalabot yung kung target. Kasi malabot na yan, bilang ko sa team, tanda mo, maganda na yung control ng walking mo. Kaya nangangaling siya kasi hindi pa siya nakakadala. Yung ginawa ko yung technique sa pasyente ko, kailangan ko, nakita ko effective. Kasi kung ano gagawin natin, matagal ka. Kung lalakad kasi, sarili ng lalakad ko, lahat gumagal. Lahat yung gumagal. At same time, nakakita ka ng lugar. Nakikita mo yung lugar. Dati na gusto mong mangyari, maglakad ka mag-isa. Babalik yung mga concept na lalakad mo. Kaya yung paglalakad, biyaya ng Lord. Yun yung sa ng Lord. Paglalakad, di ba? Kahit anong yaman mo, pag hindi naglalakad, wala mo kwenta, di ba? Kahit simple lang buo ng lalakad. System. So, ito po yung aming third session therapy. So, simpleng gagawin natin sa kanya. Massage the back,
base, and foot, lower limb. So kasi nagpo-focus tayo sa kanyang left upper extremity. Ito po kasi yung affected area na hindi gumagalaw ang daliri at hindi naabot yung mga kamay. So, isa muli po, magandang umaga po sa inyo lahat. Habang buhay may pag-asa, tandaan po natin, kita mo lang ng pag-asa. Dahil ang stock patients po natin, may chance po silang mag-balik at normal. Tandaan po ito ng maigi, continued therapy and medication. God bless po tayo.